sana yaon kamo sa maray na kamugtakan, ano? And pwede po kamo, by the way, magduman sa DCGB News Online, ano? At duman sa DCGB News Online, yan yung nga ni baga, bilingon ta, kunya na kita yan yung baga, na, yan, yan, okay? Kung naglalaog na kita, okay. Dahil ko pa nahiling. Anyway, mga tugang, kumusta po ang dating ko dyan? Kasi nakazoom lang po ako. Dahil ko alam kung kumusta ang sa kuya nga boses dyan, ano? O ang nagug tabi, ano? Kita dyan sa Legazpi, ano? Iyon po kita sa Manila, mga tugang. At pwede po kamo mag-message sa kuya sa 0925 811-3851 o sa 0966-533-8475. Ano? So, Ramil, kumusta ang dating ko dyan pala dyan? Kumusta pa ang dating ko dyan sa Tuya? Ano, maliwanag ba ang dating ko dyan? Sandali kasi gusto na ko magkaigo kita ng feedback. Ano? Yeah. Kumusta ang dating ko dyan? Siguro maliwanag naman, ano? But anyway, may nag-text sa kuya si Manay Sally. Okay? Okay lang, Father, ang boses mo. Thank you very much, Manay Sally, ano? Sa pagtao sa kuya ng feedback, ano? Yung mga tugang, kumusta tayo sa indong Holy Week? Sana po nagkaigwa ka mo ning masabi natin magayon na Holy Week. Ano ba sabing magayon na Holy Week? Sana nagkaigwa kita ning panahon na kapag hurup-hurup, ano? Tangi ba kaya baga pag Holy Week sinasamantala na magkaigwa ning bakasyon. Okay din po yun, magbakasyon. Sa tawag ko nga dyan, vacation with the Lord. Ano? So maganda po tayo ay magkaigwa ning vacation with the Lord. Okay, importante yan mga tugang kasi pag Holy Week baga, sa tuyang ginigirumdum ang pagkagadaan ni Yesu Kristo. Okay, sabi ni 8811, very clear po, kasing linaw, sabi ni 811, kasing linaw, na daw, okay, kasing linaw, nasa Laguna ka ba? 8811. Very clear po, kasing linaw ng dagat sa Lagunoy. Alam mo, 8811, di mo ako nakauli sa Tigawon. Nakauli ako sa Tigawon kaya itong April 1, nag-misa baga ako duman sa Tigawon dahil sa first death anniversary ni Tia Banji Garchitorena, ano? Tapos balikan lang naman ako, ano? And then, nung April 2, nagpa-Manila na nga ako, at ingani, kang Holy Week, nagdoon ako sa Manawag, ano? At kang Domingong Banggi, ano? Nag-uli na ako digdi sa Manila, ano? At yan ako digdi sa Manila, asikaso po tabi kita digdi sa Liga sa Manila. Pero yung mga tugang, last year, traffic, ano? Paggali sa Manawag, grabe so traffic ang last year. Pero ngunyan, nako, no? So traffic, ano, ano, actually, parang daing traffic, daing talaga ka-traffic mga tugang. Pagpaduman ko sa Manawag kaso, Sabado ning aga, daing ka-traffic, ano? Pag uli kong kan Domingong Banggi, naghali kami sa Manawag, mga alas 10:30 na ning Banggi. Ano, dahil lamang ka-traffic, ano? Kaya mabilis lang sa takbo, ano? Kaya dahil gaya ko na dipisilan mag-drive, ano? Kasi saka tipid nga sa gasolina kasi actually dahil pundo-pundo, ano? Tipid lang. Kasi nakaubos lang yata ako ng mga 13 liters. Ano? Pero grabe, ang taas na pala ng... depende. Kasi may mga gasolina doon na lalo sa sarong gasolina, pinagasolina ka sa Shell, 91 pesos. Ano?
Then duman sa Uni Oil, 90 pesos, ano? Pero duman sa Shell, 99 pesos. Duman sa San Fabian, ano? But anyway, depende yung isang litro ng diesel, 130 pesos na. May tagasuli na nga ng gamit ko bako na so diesel. But anyway, talaga grabe ano. But anyway, mga tugang, so kung bako man talaga gaano importante ang mga sa tuyang gigibuhon at tutuyon, dahil kita talagang gigibuhon, mas magay na magbisikleta ka na lang o mag-e-bike. Mas magayon kundi maglakaw, exercise manggirare yan mga tugang. But anyway, ngunyan na daw, magayon na pag may hapot ako sa inyo mga tugang, na pwede ka mo magsimbag sa kuyang cellphone number sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475. Ang hapot po ni Father Butch, ini po, di ba, tapos na kita kang Semana Santa. Tapos na kita kang Holy Week. So ngayon ang hapot, so what? Anong gagawin na tayo ngunyan, di ba? O ano ang satuyang gibuhon? After the celebration of the Holy Week, kita mga Katoliko, kita mga Kristiyano, ano na ang satuyang gigibuhon? Yan. What should we do now? Kasi mahalaga din po mga tugang yan haputon ta ang satuyang mga sadiri pagkatapos kang Holy Week. Yan. Kasi halimbawa, kang Holy Week, ang hapot ko nga ni pala, bago haputon ining sa hapot na iniho, magayon, ano ba ang nangyari sa tuya kang Holy Week? Nakapagkumpisal ba kita? Nakapag-attend ba kita ng Easter, yung tinatawag na Paschal Triduum? Nagsimula ng Holy Thursday, natapos ng Easter Vigil, So, kumusta po? Nag-participate mo ba kita sa mga liturgical activities? O baka, sabi ko nga ni, ang iba kasi nagduman sa Japan, nagduman sa mga sa Boracay, nagduman ko namasyal. In other words, Actually, pwede man sana po yun. Pero alam mo, ang Holy Week, hindi naman yan summer, So, sana, although may kita kasi sayang naman, Kasi ang Holy Week, mga tugang, hindi ba? Seasonal iyan, once in a year po iyan, na sa tuya na dinidevote at pinaghurup-hurupan yung Semana Santa. Paano mo ba naging santa o banal ang sa imong Semana Santa? Yan ang hapot ko, So, paano mo ba napabanal ang Semana Santa mo? Yun. Siyempre mga tugang, sabi ko nga bago kita katong sa Holy Week, sa kuya nga ni Pigsabi sa Indo, na mas magayon kung itong Holy Week, siguro, nakapagkumpisal, naka-attend kita ng liturgical celebration, at the same time, of course, maganda rin po kasi yung Holy Week, ginawa nating reunion, with the family, So, maganda po yun. Hindi lang, siyempre may panahon na nagsimba, may panahon sa simbahan, may panahon sa pamilya. So, in other words, nagkaigwa kita ng panahon, Sana kasi kung hindi kita nagkaigwa kita ng panahon, parang nasayang sa tuyang panahon. Ayan. Sana dahil nasayang sa indong panahon, sayang dahil nasayang sa indong Holy Week, Kasi kung nasayang sa inyong Holy Week, wala lang, ano nangyari, So nagkaigwa pa kita ng pagnilay-nilay ng Holy Week, na halimbawa nagkaigwa kita ng panahon na magpangadji, bilang pamilya, nagkaigwa kita ng panahon na nag-uralay-ulay, may panahon ba kita mga tugang na kita nagkasararo, So that was maganda po yun yung panahon na yun Kasi tingnan mo, sa ibang eskwelahan nga Miyerkules Santo na, wala nang pasok sa UST Legazpi nga, Miyerkules Santo, wala nang pasok. So, Miyerkules Santo, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. So, almost five days, So, ano po ang ginibot na itong 5 days na ito?
Siyempre, hindi naman pwedeng, Father, gabos kami, nasa simbahan. Although sa mga talagang involved sa simbahan, talagang busy-busy yun. Lalong-lalo na yung mga member ng choir, So talagang busy talaga sinda. Halimbawa, so itong mga sabi nga ni na mga tao na talagang, abalang-abala sa doon sa pag-ano ng simbahan, So yun talagang nandoon po mga tulad yan. Talagang yaunan sa tuya na yan na kita na talagang nagtabang sa simbahan baga nagtabang. So yan ang masasabi natin na talagang busy ng Holy Week, nag-practice, nag-practice duman sa itong sa choir, talagang pinagpaguran talaga, Kaya may nakita nga ako doon sa Catholic online class. Yung nag-post dito, nakalagay, priest after Holy Week. Catholics after Holy Week, So, nakita natin pagal-pagal si Father, si Father nagpakumpisal, si Father. Pero alam mo bilang pare, sa kuya ang pinaka talagang mapagalo simana o season ay bako ang Holy Week. Ang Holy Week kasi halos 3 days lang yun eh. Ang pinakamapagal at gigising ka ng umaga ay ang Christmas. Lalo naging parish priest ako. Noon, gigising ka ng alas 3 ng madaling araw. Tapos may misa na yan, yung simbang gabi. Pagkatapos sa gabi pa, may simbang gabi pa. May misa ka pa sa simbang gabi. So talagang anda. So anyway, patapos may kasal sa Aldao, may kasal, may bunyag, may libing, may mga marami pang ginigibo. But anyway, yan ang pinaka busiest season of the year is sa akin ay ang tinatawag na Christmas. Kasi sa Christmas, meron din kumpisal ang bayan eh. Panahon na nagkukumpisal. Hindi lang Holy Week, kasi ako po sabi ko nga nung Lunes Santo, Lunes Santo, Miyerkules Santo, Martes Santo, ay sumama po, nagtabang po ang sendong lingkod sa pagpapakumpisal. So, ang hapot ko mga tugang, after Holy Week, ano na ang magay na gibuhon. So, everybody give their life this Holy Week. Talaga naman eh. Sabi nga dito because of this point, it is not just the father on the floor. The deacon is somewhere leaning on the wall. The altar server is questioning his life choices. The choir has lost their voices. And the cleaners are wondering if incense are now part of their lungs. Yan sila. Everybody give their life this Holy Week. So, congratulations. Naalala ko ang mga tugang ito nangyari noon ng parish priest ako sa UST. Pagkatapos ng Holy Week, di ba, Holy Week, pagkatapos ng Holy Week na yan, yun, dati bakasyon kasi yan eh. After Holy Week, Monday after Holy Week, kasi day of doon sa UST, Manila, parish ng San Santissimo Rosario Parish, nung ako parish priest po sa Santissimo Rosario Parish, ang ginigibo mi ay nagkakagwa kami ng outing, naduman kami sa Pansol, Hot Spring, o basta nag-outing kami. May mga tulong bases po pa. Nagre-rent po ako ng tulong bases kasama po yung choir. Yung lahat na mga nagtabang sa Holy Week, acolyte, so mga kolektora, so gabos, talaga, ginastusan ko po yan. But anyway, ang ginagawa ko dyan, pag talagang malaking gastos dyan, talagang iniipunan ko na yan. Kasi unang-una ang mga parishioners na naglilingkod naman sa simbahan, wala talagang bayad. So, ang ginagawa ko noon, parang pakonsuelo nga sa mga nagtatabang. So, pagkatapos ng sila bilang appreciation ko po, ay talagang noon panahon na mga 1984, gumagastos po ako ng 25,000 pesos. 25,000 pesos noong 1984, maano na yun, di ba?
Ang gasolina noon, nasa 15 pesos pa lang ang gasolina noon. O 10 pesos pa lang ang gasolina nung panahon na yon. No, 10 pesos ang gasolina. Ang diesel noon nasa 8 pesos. Tingnan, grabe, no? Ngayon, diesel 130 pesos. Ha? Grabe, that was 1980s. 1980s po yun. Ngayon, 2026 na. Grabe, no? So, no, nagkaroon na ng Gulf War pa noon, nagkaroon pa ng maraming oil crisis dati. Actually, hindi lang naman yan ngayon ang panahon ng oil crisis. Pero nga lang napalala ngayon kasi nga yung dinadaanan, yung Hormuz, yung Hormuz na yon, Strait of Hormuz, sinara. Pero dati noon talaga nagkaroon ng oil crisis. But anyway, babalik ko si Father Boots sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasio OP. Ang hapot ko nga ni mga tugang, pwede ka mo mag-text sa kuya, mag-text po kamo sa 0925-811-3851, ang hapot ni Father Boots. O pagkatapos kang Holy Week, ano ang maray na gibuhon? Yan. So what? Ano bang ating gagawin pagkatapos ng masagdiwa natin ang Holy Week? Anyway, ang oras tayo ngayon, 19 minutos, 20 minutos pala, 20 minutos makalipas ang alaw niling hapon. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration, with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asing mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Ngunyan daw ning Martes, sa 7 kang bulan ning Martes, Abril, okay. Kumusta okay, kung nagmo-monitor ako pero okay. Sige, nadalawag ko mga tugang. So, yes, okay, medyo na-monitor. Delayed lang talaga pala. April 7, mga tugang, ngunyan daw, ngunyan si Father Boots nung gumagamit ng Zoom. Yan. Anyway, gusto ko pong batiin, na medyo delayed. But anyway, gusto ko pong batiin si Lorna Plaza. Sabi niya, maray na hapon po, Father, sa imo. Nakaantabay po kami sa imo. Pakibati po si Manay Sepa Pablio Behag sa iyang birthday, 74th birthday ng Ngunyan. Happy birthday po, Manay Sepa! Tawang kalugod ning Diyos ning lawig na buhay, as hindi ka man lugod tawan ning mga pagmati-mati, na making makusugan sa imong salud,
So thank you very much sa Manay Lorna Plaza, no? Sa pagpakibati po si Manay Sepa Pableo Behag. Okay, so padagos kita mga tugang sa satuyang programang Maray na Hapon. At sabi ko nga, inihong hapot, hapot ni Father Butch mga tugang. Ini ang hapot ni Father Butch. Ano tabi ang mga magayon na ginibo nindo o kan Holy Week o kung halimbawa ngunya na tapos na ang Holy Week, ano ang magayon na gibuhon? Yan, kasi sabi ko nga ni kadaklan sa mga padi, ito may ano baga si 811 sabi sa kuya, sabi ni 811, may text sa kuya si 811, sabi niya, Father Boots, ang diesel po pwede lagyan ng used cooking oil. Dapat drain off na ang mga linuto. Ang ratio po is 1 liter used cooking oil is to 2 liters diesel or more. Ganun ba? Okay, alam mo mga tugang, ngunyan na panahon, talagang masyado kaya kita nakadepende sa tinatawag na oil. Pero alam mo, ngunyan, ikaw ano ba nga mga e-bike, sa solar, gamitin nga talaga ang solar. So, gamitin talaga ang kalikasan. Alam mo, mas magayon ang gamitin natin yung bigay ng Diyos. Kasi yung bigay ng Diyos halos libre po yan aldaw, uran, hangin, bigay ng Diyos po yan. Halos libre yan. Ngayon, ang depende kita sa oil. Ay ang problema sa crude oil, sa crudo, galing of course galing sa Diyos yan, na creation yan. Pero ang problema, halos galing lang sa mga sa Middle East, hindi ba? So in other words, nakadepende tayo lahat ng mga nakadepende kita sa Middle East. Ba't hindi kita mag-depend sa atin, on our own, sa solar? Actually ngayon, may marami ng mga So, dapat improve talaga yung solar, yung e-bike, solar. Actually, may nakita na ako ngayon na yung e-bike, mayroon siyang, ang bubong niya, solar panel. No? At hindi na yung charge ka ng charge. Habang nasa init yun, nagcha-charge na yun. So, sana, ganun po mga tugang iyan. Okay? Pati yung mga tugang, ang hapot ko giraray iniho. Pagkatapos kang Holy Week, kitang mga Katoliko, mga Kristiyano, ano ang sa tuya magayon na gibuhon? Alam mo mga tugang, we are encouraged to carry the spirit of Easter. Baga, ang importante yan kita, tinatawaan ning inspirasyon, ini-encourage kita to carry the spirit of Easter. Ano bang spirit of Easter? The spirit of peace, the spirit of joy. Maganda magayon mga tugang yan. Ipadagusta kasi ang problema, may mga Kristiyano, hindi sila glorious Christian. Nasa sorrowful Christian lang sila lagi. Ito sabi ni Manay Sally Samar, sabi ni, after Holy Week, we should continue doing good. Yan, sabi, because our being holy must not end during the Holy Week. Tama yan, Manay. Dapat kita maggibo ning karahayan. Ipadagusta ang paggibo ning karahayan. Tama yan. Hindi yung banal tayo pag Holy Week. Pagkatapos kang Holy Week, hindi na kita banal. Mga hangal, at hindi nagre-respeto ng dangal ng ibang tao. Yan ang problema sa atin. Sabi nga, balik ulit sa dating ugali. Hindi po tama yan. Mas maganda na kitang mga nag-Holy Week, ipadagusta. Halimbawa, nakapagsimba kayo ng Holy Week. Nung Easter Vigil, nag-attend ka mo. So, ipadagusta, maging active ka mo sa simbahan. Lalo yan sa Legazpi, di ba? Maging active kayo sa mga parokya. Mas magayon. Let us encourage. So, sabi nga encourage natin yan. Di ba? Sa Bicol, encourage. Encourage sa Bicol. Sabi nga sabi sa Bicol,
pasiglain natin. Tabangan ta, suportahan ta, so magayon mga tugang iyan, encourage ta, tawan taning magayon na sabi nga ni, ihimplo, yun, ihimplo. Sa Bicol, ang encourage baga, ang encourage sa Bicol, sabi nga ni, pakusugunta, encourage, hanapin ko sa Bicol. In Bicol, ano ba ang ibig sabihin sa Bicol? Encourage. Yun. Encourage sa Bicol, inihong, pakusugun, sabi nga ni, pakpukawon, maganda rin ito, pukawon, pusugun, pag-utog, yan, pag-utog. So, pasustent, ipadagos, maganda rin yan, sa tuyang ipadagos mga tugang. Yan, magayon na salitang Bicol, ipadagos ta ang paggibo ning karahayan. Yan ay importante mga tugang. Ipadagos ta ang paggibo ning karahayan. Yan ang problema kaya baga sa tuya. Pagkatapos kang Holy Week, wala na. Yan. Sabi ni Ana Peña Campo, maray na po no, Father, permi kami nagdadawog sa imo, pakibati man po agum ko si Chris Campo, permi nagdadawog dyan sa Pastulan, Diario Malinaw. Salamat po. Thank you very much, Ana. Yan. So, ipadagos ta. O sabi baga di, Kuanigdiho, sabi ni 8811, sabi niya sa kuya, ang Bicol kang encourage, iinggan nyo po, pahilingon ng pahilangan ng kwarta para mag-inganyo. Alam mo, yung problema minsan kasi sa tao, yun, matrabaho lang yan, kikilos lang pag may kwarta. Alam mo, magayon na, iingganyo ta ang mga tao. So, magayon, pakusugun ta, sustentuhan ta ang magayon na ginigibo kan mga tao. Padagos ta, So, yan mga tugang yan, ipadagos ta. Paano maipapadagos ang espiritu ng Easter? Pag sinabing spirit of Easter, sinasabi kasi spirit of Easter mga tugang. Ano bang ibig sabihin ng spirit of Easter? Alam mo, ang spirit of Easter, walang iba kundi yung pagkabuhay ni Jesus. Yan. Yan ang pagkabuhay baga ni Jesus na nakasentro po yan sa pag-asa. So, sinasabi nga, the spirit of Easter, okay, centers on hope, renewal, and the triumph of life over despair, embodied by the resurrection. Kaya nga, ipadagos tayong spirit of Easter. Yan, yung espiritu o diwa ng pagkabuhay ni Kristo. Yan. Kaya ipadagos tayong mga tugang, hindi yung pagkatapos kang Easter, tapos na rin. Dahil dapat ipadagos tayong mga tugang. Ipadagos ta ang Easter message. Sabi nga Digdiho, 2,000 years ago, in the Middle East, an event occurred that permanently changed the world. Because of that event, history was split. Okay? Yan. Every time you write a date, you're using the resurrection of Jesus Christ as the focal point. Yan. Yan. So, ito ba ang sinasabi nga na yung muling pagkabuhay kasi ni Kristo, Easter calls to mind the reality of love and the hope of eternity. Yan. Ipadagos na mga tugang ang diwa ng Easter. Okay? So, Easter is meant to be a symbol of hope. Kaya dapat kita magtao per meaning pag-asa, at pagpapanibago, renewal, and a new life. Magayong mga tugang ini. So, kasi ngunya na nasa octave nga kita ng oktaba ng muling pagkabuhay, Easter is a time to rejoice, to be thankful, be assured that all is forgiven, so life beyond the soul of the earth. So, matibay yung mga tugang. Impagayon iyan, So, kaya nga, ipadagos ta ang paggibo ng karahayan, Kasi ito ba sinabi ni Kristo, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live.
and whoever lives and believes in me shall never die. Yan sabi ni Kristo sa John 11 verse 25 to 26 na nagpapagirumdum sa tuya. Because God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have shall eternal life. Yan. Napakagandang pagirumdum sa tuya, mga tugang. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan, 34 minutos makalipas ang alaw nining hapon. An oras hatod sa Indokal. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at ngunyan na daw nga ni na Martes, petsa 7 kang bulan ning Abril, sa tuyang hapot ini. Pagkatapos kang Holy Week, kumusta na? Ano ang maray tang gibuhon? Yan hapot ni Father Butch. Sabi ko nga ni, sa buhay, ang sa tuyang pagtubod sa Diyos. Paano mo may sasabuhay ang pagtubod mo sa Diyos? Siyempre nga ni, of course, through religious duties, pero ang pinakamaganda po dyan talagang may sasabuhay natin ang pagtubod natin sa Diyos sa paagi ng pagsunod sa Diyos. Yan. Ang pagsunod sa Diyos, iyan ay tanda ng pagtubod sa Diyos. Anong sundanta? Sundanta ang sabi ni Kristo na magmahalang kita, Di magpara-iriwal, di na magpara tao ning mga maraot, kundi maggibo kita ning karahayan, At the same time, maganda po live out your Catholic faith, Sa buhay ta talaga, nahihiling. At hindi lang nahihiling, nararamdaman. Kasi may mga nangyari, bato-bato sa langit, bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Bakit kita may mga padi, may mga malapit sa simbahan, pero parang hindi nakikita ang Diyos sa kanilang buhay. Parang ganun may nangyayari yan, Akala ko si Father ganyan, akala ko si yung Eucharistic minister ganito. Dapat, di ba, malapit, palagi nakikita sa simbahan. Pero anong ugali meron sinda? Ugali bang Kristo yan puti. Bato-bato sa langit tamaan, wag magagalit. May mga tao totoo yan Dapat ngayon na kita nagsimbang nag-Christmas na nung nakarang December. Ngayon, Semana Santa na. Let us live out. Sabi nga, live out. Isa buhay ta talaga, nahihiling. Live out your Catholic faith. Nahihiling, nararamdaman, okay? Gumisa, natitikman pa. Ang sabi ng buhay, natitikman na. Nararamdaman ang Diyos sa Kanya. Para ba, hindi ko maramdaman ang Diyos sa Kanya Bakit? Pari pa naman siya. Catholic leader pa naman siya. Pagkatapos malapit, palagi siya nagsisimba. Pagkatapos ganito, hindi, tao lang kasi kayo, Father Totoo. Hindi ba bininyagan ka nung Easter Sunday, pinaalalahanan tayong lahat
no, ng ating renewal of baptismal vows. O nangako tayo na itakwil natin si Satanas. Ano, isabuhay natin ang aral ni Kristo. Yun, kaya dapat maramdaman. Nararamdaman ba ninyo si Kristo sa mga pari? Sa mga taong simbahan? Yan ang tanong eh. Nararamdaman ba natin si Kristo sa mga Kristiyano, sa mga Katoliko? O nakikita ba natin? Okay? Sabi, can we experience Christ? Yun, ang tanong eh. Pati hindi ko nakikita kasi ang nakikita ko sa kanya, kwarta na lang ng kwarta eh. Ano? Kwarta. Ano? Pera. Ganun na lang. Pagkatapos, wala ko nakikita kundi galit na lang. Nakikita ko, hindi ko siya nakikita nagmamahal. Nakikita ko palaging galit. Anong klaseng espiritu ang pagkabuhay na ang iyong isinasabuhay? Are we encouraging people, Catholics, to carry the spirit of Easter? Ito po ang habol sa atin eh. Ito po ang pinaka-challenge sa atin, tulad ni Maria Magdalena. Nagdala siya ng mabuting balita. Sa kanyang mga kapatid. Sa mga apostles. Ito po yan. Number 1, we have to encourage to carry the spirit of Easter. Paano yun? How can we carry the spirit of Easter to other people? Ito number 1. Live out your Catholic faith. Sa buhay natin. Pangalawa, nakikita ba sa atin ang kaligaya? We have to practice joy and hope. Dahil sa panong itong yan, na nagmamahala na lahat, nagsisitaasan na lahat, ang bilihin, at ang mga tao ngayon, nagiging sakim pa, greedy, oo, totoo, naghihirap tayo. Pero, totoo naman, mahirap ang buhay, pero hindi naman nangangahulugan na dapat tayo maging sakim, sakim, greedy, ay ang iniintindi kundi sarili na lamang. Hindi naman pwede yan. If we have to live the spirit of Easter, we have to live out our Catholic faith. We have to practice joy and hope. Kahit mahirap ang buhay, palagi pa rin masaya. Bakit palagi kang masaya? Kasi nakikita mo, hindi mo tayo pababayaan ng Diyos eh. Yan ang importante. Ang tao kasi bakit pababayaan tayo ng Diyos eh? Totoo? Pinabayaan ka ba ng Diyos? Baka ikaw lang ang nagpapabaya sa Diyos o iniwanan mo ang Diyos? Ito po ang panahon na Easter, we have to share our testimony of faith. Maganda po ito sharing their testimony of faith. Importante nga parang pakusugon ang pagtubod kan lambang saro. Importante, we have to be testimonial. Ipamahagi natin ang tungkol sa pananampalataya natin kay Kristo. At ito po nga, mahalaga ito, renewing, focusing on the renewal. Mahalaga ito mahalaga. Well, ito po mahalaga, So that's why ipagpadagusta ang satuyang pagpapangadji. Ipadagusta ang pag-attend ng misa. Minsan, ito, napapansin ko po ito. Sa mga nagkumpisal, marami nagkumpisal sa akin. Pagkatapos, ikukumpisal, pero, sabi ko, may nahalata ko, nagsisimba ka ba? Hindi po. Bakit hindi mo kinukumpisal yun? Para sinasabi, hindi na rin kasi kasalanan, Father, ang pagsisimba. Hindi naman daw kasalanan. Sino nagsabi niya na hindi kasalanan? Minsan, ako nagpapakumpisal ako, pero iyan na, hindi na kinukumpisal yun. Hindi ako pa din nakapagsimba. Hindi ako nakapagsimba. So, isasabihin nila, Father, bumagsak ako sa exam. Hindi po kasalanan yun na mortal. Kasalanan yun sa eskwela, pero hindi kasalanan. Father, bumagsak po ako. Sabi ni 3454, good PM. Tama ka po.
may mga relative po ako pare, never ko po makita pumasok sa simbahan. Ano? Never po. Pag umuwi yung pare, never na magmisa sa paris habang nasa bakasyon. Religious pa naman. Ay, ganun ba? Hindi na bakasyon daw naman si Father. Alam mo, wala namang pagbabakasyon ng pagiging Kristiyano, pagiging Katoliko. Ano? Bakasyon. Hindi po bakasyon yan. Hindi bakasyon. Wala pong bakasyon ang teka, bakasyon muna ako ha. Bakasyon, hindi po, patuloy pa rin. Ano? Kaya, maging pari ka, maging Katoliko ka, maging sino ka man, ito para sa atin lahat po ito. Ano? Hindi po tayo, wala pong bakasyon din po ang dasal natin. Kaya ngayon, bakasyon. Kaya mali po yan. We are not living. Maganda po ito, sinare mo sa akin, 3454. May relative ka palang pare, yung pare pa, religious pa naman. Pagkatapos hindi nagmimisa habang nasa bakasyon. Bakasyon daw kasi. Ano sa palagay mo? Tama ba ginagawa? Ako rin masasabing hindi tama. Kasi alam mo, nasabihin, bakasyon naman Bakit? Well, alam mo, pwede tayo gumawa ng maraming rason. Alam mo, with the Lord, dapat tayo patuloy gumawa ng kabutihan. Naman, importante yan Kaya nga, attending Mass and performing acts of service and kindness, dapat patuloy po yan. So, pagkatapos na ma-celebrate natin ang Easter Sunday, let us continue to celebrate, the Easter season. Paano natin ito? Dapat makita na rin talagang ang Diyos ay buhay. Sa buhay mo, sa buhay ko. Paano nakikita ang Diyos sa buhay mo? Yan. Paano ba nakikita ang Diyos? Ang Diyos buhay sa buhay mo. Yan. O ginagadan, alam mo, marami sa ating mga Katoliko na nabubuhay lamang sa Easter, hindi na sa Easter, kundi hanggang Good Friday lang tayo. Good Friday Catholics. Kaya palaging sorrowful Catholics. Palaging nasa sorrow. Wala tayo sa Easter. Dapat may glorious naman. Nasa glorious tamang buhay natin. Kaya tingnan mo, hindi lang sorrowful mystery. Dapat may glorious mystery po tayo. Yan naman talagang dapat ipakita. Kaya nga, ngayon, itong sinasabi sa Amerika daw, marami daw ng mga talagang buhay na naman ang mga Katoliko sa Amerika. Marami na convert. So in other words, we have to live as Easter people. Yeah. Ano ba sinasabi ng Easter people? Tulad ni Maria Magdalena. So pagbabalik mga tugang, aking babasahin ang Maria na Bareta ngunyan. We have to share our testimony to other. We have to share our personal faith experience, how our new life has been transformed by the resurrection as a way of witnessing to others. Importante po tayo maging saksi sa ibang tao. So, importante ito po, sinasabi, sabi ni 3454, sabi niya, maski po pamilya, pari never na pumasok sa simbahan, di naman lang mag-courtesy call sa parish priest. Tama ang observation mo, 3454. Alam mo, nung nandun ako sa California, yun ang sabi talaga, Father, may pari dito from the Philippines. Nasabi ng parish priest sa akin na nagmimisa kung saan-saan, never na mag-courtesy call man sa akin. Kaya nagalit yung pari doon sa, may pari daw I do not know that priest. But anyway, sana po, mahalaga yon, tinatawag na courtesy call. So maganda yan. So totoo naman, valid observation po ito. Kaya bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Nagpapaalala lang po. Kasi nakakalimot na lang po siguro tayong pare. Nakakalimot tayong bilang ang pare. Pare ka lang paglinggo. Pare ka lang sa loob ng simbahan. Pag nasa labas ng simbahan, hindi ka lang pare. Pare! Ganun ba yun? So hindi naman tama yan. But anyway, babalik si Padre Luz pagkatapos ka pa ginumdum. Ang oras tayo mo yan, 48 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Sa indong nadamo, ang pinaka-ring bareta o Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Father Puso Mamba, si OP. At ngunyan, sa tuyan ng basahon, ang Marahay na Bareta, na napakaganda. Sabi ko ngayon, dapat isabuhay ta tulad ni Maria Magdalena. Pagkatapos ng si Jesus na buhay na magmuli, ito po ang ginawa ni Maria Magdalena. Siya po ay nagpahayag tungkol sa pagkabuhay ni Kristo. Yan po ang dapat nating gawin. Tayo po ay maging tagapagpahayag ng pagkabuhay ni Kristo. Okay? Ang ebanghelyo sa araw na ito ng Martes, ika-7 ng bulan ng Abril 2026 ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 20, talata 11 saka 18. Noong panong yun, si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Nakayuko at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Jesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa namay sa paanan. Dinanong nila si Maria, "Ale, bakit kayo umiiyak?" Sumagot siya, "Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan dinala." Lumingon siya at pagkasabi nito ay nakita niya si Jesus na nakatayo roon. Ngunit hindi niya nakilalang si Jesus iyon. Tinanong siya ni Jesus, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan din niyo dinala at kukunin ko." "Maria," ani Jesus. Umarap siya at kanyang sinabi, "Rabboni," ibig sabihin, "Guro." "Huwag mo akong hawakan sapagat hindi pa ako nakapupunta sa Ama," wika ni Jesus. "Salip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong, aakyat ako sa aking Ama at iyong Ama, sa aking Diyos at sa iyong Diyos." Kaya't si Maria Magdalena pumunta sa mga alagad at sinabi, "Nakita ko ang Panginoon," at tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Jesus. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon ngayon na aldaw ng Martes. Nagpapaalala sa atin. Una, napakaganda po. Ang tanong ko kanina, ito ano po ang dapat natin gawin pagkatapos ng si Jesus ay nabuhay na magmuli? Tularan po natin si Maria Magdalena. Tularan natin. Ano ba ang ginawa ni Maria Magdalena? Una, hinahanap niya si Jesus. Okay, pero wala na sa libingan. At ito po ang gawin natin. Ang sabi ni Jesus kay Maria Magdalena, yan po ang ating gawin. Ito, sabi nga ni Jesus, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at sa iyong Ama, sa aking Diyos at sa iyong Diyos. Kaya mga tugang, ito po ang ginawa ni Maria Magdalena. At ito rin po ang ating dapat gawin. Anong gawin? Ipahayag.
ipahayag. Pumunta ka sa aking mga kapatid. Yan po ay maganda. Pumunta tayo sa mga tao. Let's get relational. Na dapat tayo ay pumunta sa mga tao at maranasan nila ang Diyos sa buhay natin. At ito, pumunta ka sa aking mga kapatid. At sabihin mo, aakyat ako sa aking ama. Paakyat na si Jesus, sa aking ama at iyong ama. Tingnan mo, dito pinapakilala na sa atin dito ni Jesus na ang Diyos ay hindi lang niya Diyos, kundi ating Diyos. Aking ama at iyong ama, aking Diyos at iyong Diyos. Yun. So mga tubig, pinapaano sa atin ngayon, makikita natin, hindi si Jesus sakim. So in other words, ito po ay mahalaga, na tayo ay maging tagapagpahayag ng mabuting balita, ng muling pagkabuhay. Yan. Dapat tayo maging actually, hindi lang tagapagbalita, Dapat makita sa atin ang Diyos na buhay, na buhay. Paano masasabi natin ang Diyos ay nagiging buhay sa atin? Kung tayo may pagmamahalan. Napakaganda po ang ginawa ni Maria Magdalena. At itong tularan, si Maria Magdalena, kahit na po siya makasalanan, tularan natin siya. Ganun din tayo. Sino ba tayo? Makasalanan tayo. So tandaan natin, sino ba si Maria Magdalena? Siya po ay yung babae na sumunod kay Jesus at sa mga alagad ni Kristo. As they traveled from town to town during the public ministry of Jesus Christ. Makikita po nga natin yan sa Luke chapter 8 verse 2. At dito, inintroduce si Maria. Si Maria Magdalena, mga kaibigan, hindi po ito yung babaeng may mahaba ang buhok na ipabango. Si Mary of Bethany po yun. Hindi po si Maria na Magdalena. Kasi si Mary Magdalene, ito po ang unang pakilala sa kanya sa Luke 8 chapter 8 verse 2. Mary called Magdalene from whom 7 demons had gone out. So being possessed by 7 demons. So in other words, siya po ay makasalanan. So ibig sabihin, siya makasalanan pero hindi po siyang babaeng mababa ang lipad. Masasabi na si Maria Magdalena, yung babaeng mababang lipad, hindi po. Siya po isang makasalanan. Hindi siya prostitute. Tandaan natin dito she was not a prostitute. She was a woman whom Christ inexorcise. Being possessed by 7 demons signifies complete possession, illustrating the depth of her suffering. In other words, naghirap siya. Though demons cannot be touched by a person's soul, they can afflict the body, which was the case with Mary. Na si Maria talaga ay naghirap. Sabi nga dito, Scripture does not tell us she became afflicted. We can imagine profound gratitude she was felt after her delivery. In other words, nang si Maria Magdalena po kasi ay napagaling ni Jesus at mula noon, siya po ay naglingkod na kay Jesus. Yan tandaan po natin Kaya nga, so yun naranasan ni Maria na siya po ay pinagaling ni Jesus. At kung tayo naman, naranasan natin ang kapatawaran, ang pagpapagaling sa atin ni Jesus o ng Diyos, ganun din po natin gawin. Out of gratitude. Dapat meron tayong sabing utang na loob. Yan ang ginawa ni Maria Magdalena. So, out of gratitude. Okay? So, kaya nga si Maria Magdalena, she is the woman, sabi natin, made Mary one of Jesus' most faithful and devoted followers. So, napakaganda. Okay? So, napakaganda mga kaibigan ang ipinakita sa atin ni Maria Magdalena. Na nang siya po ay natulungan ni Jesus, nagbinago ang buhay niya, at mula noon, siya po palagi ay sumusunod na at naglingkod kay Jesus. Kaya nga naman, siya po ang unang pinakitaan ni Jesus na siya ay muling nabuhay na magmuli. Bakit? Bakit si Maria Magdalena ang unang pinakitaan? Kasi
sila po kasi ang pumunta una sa libingan. So, siyempre, kung sinong nauna punta sa libingan, di yun ang unang makakakita. Natural lang po talaga, di ba? Yun naman ang importante. Kaya nga, tularan po natin si Maria Magdalena. Ngayon na Easter season. Kaya sinasabi, consumed with love for Jesus, Mary was led to a life of changing encounter. When Jesus appeared, she initially mistook him for the gardener, and her passionate longing begged him, yon na talaga. Kaya nga maganda po ito, So today, when Mary Magdalene weeping outside Jesus' empty tomb, and even hearing him, Mary, that she is the first person in Scripture to see the risen Lord, is deeply significant. Clearly, God desires what we learn from her and imitate her love. Though we might not have been delivered from 7 demons, we have been delivered from sin. Yan, napakaganda po yan. Anyway, inabot na naman tayo ng oras tapos na ang Holy Week na tayo po ay nasa Easter season. Dapat tayo maging Easter people. Okay? Maraming salamat po kay Ramir Tanay at sa ating IT na si Jerome Martinez. Ito po ulit si Father Butch Bombase OP na nagsasabing Diyos mabalas po sa Endogabos at sana po mabuhay si Kristo sa buhay natin at makita, maramdaman, maranasan ang Diyos sa buhay natin. Sa ating mga Katoliko, mga Kristiyano. Sana makita, I see Jesus in you. Jesus is in you, alive. Thank you very much. God bless everyone. Bye-bye.